Virgin pa Japon ka? Hello mga bebes! Welcome back to my YouTube channel, Polly. Once again, inyong bebe boy na baboy. And today is January 13, 2019. And it's another day, another life, another chance, another video. And before tamo proceed sa atong video today, o si Haru. Haru! Gusto man ko nga ubanon siya aning nga vlog, pero medyo na yung mga rated SPG dire. So, wala lang si bata, no? Sa mga bata, diha, exit sa exit. May mga questions ni rated SPG. Alright, so for today's video, nag-post ko sa Facebook nga comment any questions nga gusto ninyo akong tubagon. And mo nang may tabot sa day mga bebes, because we'll have hashtag AskPolly. Chill lang gid mo diha mga bebes. So yesterday ko nag-post ani, and karon ako nagipang screenshots ang ilang mga questions. Ayan. So, wala na to na ako siya gi-post sa Facebook because ako sa to siyang gi-messenger story. And nasa uban, nag-reply ra ato nga messenger story sa ilang questions. So, let's begin answering the questions. Let's start our Ask Polly. Alright, so nga itong first question kay gikan ni Bemji Mabayla ng iyang giingon dire. Pwede ta mag-collab soon ha? Ganahan ko sa mga videos nimo. So first and foremost, salamat kaayo sa pagtanaw sa akong mga videos. And after all, gusto na mag-yun akong umampahappy. Charot! Charot! Pwede gid kaayo mag-collab ta very soon. Pwede na to ng sabutan, di mag-uol. I hope mag-collab ta very soon. So ang second question kay gikan ni Alyssa Johan Silva. Ang iyang question kay nganong limtanon kay ka. Di ko kabalo no, pero feeling ako dugar gid ako nga sakit. Murag kung Finding Nemo ni kay ako gid si Dory nga na short-term memory loss. Dali na ako makalimot. Feeling ako para siguro malimtan na ako nga ginapasakitan ako niya. Charot! Alright, so ang third question kay gikan ni Grace Barcoma. Supported gikan ako niya classmate. Di mag-all, dako or gamay? Kung tiyan ang pinag-uusapan, dako ginaday. Dako gina, di mag-all. Si Alyssa, nag-ask na siya siyang isang question. Sa iyang question kay, kalayo pa ba daw gihapon ang tawag sa kalayo kung dool? Ambot din, sa Kadjawea, sa Lapantan, kamlapas sa National High School. Siya na mag-theater. Yes, grabe gid ka siya na ang theater arts, a special program in the arts. Daghan kayo siya buhaton sa imo, ma-boost imong self-confidence. It teaches you a lot of lessons. Pag na naka-on stage, sa stories yung gina-portray, parang maka-reflect ka somehow. JV De La Torre, classmate niya po na ako ni before, size or performance? Performance ta dong? Kaya zone mo ng size kung di maayong perform. Height akong ginagawa na, height. So kung putot ka na siya na kamusayaw, di go, laban, wala na sa size. From Marian Salido, nganong gapakalat kag fake news nga dili ko gakaligo, ha? Dili gid ako ang original, ang nag-originate aning di ka gakaligo, no? Pagkakakita rin siya sa mga tao. Tara! Kung fake news to siya, maayo gang gakaligo ka. So for Karil De La Torre, kani siya, daghan gid kayo nag-ask, unsa ang una? Itlog o manok? So mga bebes, no? Ang una gyud kay manok gyud. Kay kung x plus y minus the derivative of tara, ang una gyud manok. Kay nakoy nabasahan article. Tara! Naado ko na element ang itlog or naay part sa itlog that only chicken can produce. So manana ang sila na gyud yung mga top 1 question kung si una manok ba o itlog. So ang answer kay manok from Lizette Kapiri. Nganong cute kay ka, babe? Wow, salamat kay babe kay mo gi-acknowledge ang akong pagka-cute na rin napita na ba? Charot! John Arnely Santoa. What is the biggest planet on Earth? Ambot ni mo do. Janina Briones. Kanina, agya po hilain nag-question anis. Unsay English sa payungi ko be? Umbrella me. Charot! Kay Rhea Piquero. Kung ang badjaw magbinuutan, pwede na ba sila tawagon nga gudjaw? I love ba lang sa mga badjaw din napita, oy? Dili. Kay gitawag sila nga badjaw, dili tungod kay bad sila, kung dili tungod sa ilang identity na gyud. Tara! Question from Rayben Abendanyo. Kung ikaw mahimong bake, why not? Kay baboy man ko, baboy ko, baboy. Question from Princess Apple Go. Unsaon pagpataas og confident? Believe in yourself. Hallelujah. Never doubt, just believe. Kevin Clyde Dalura Milay. Sorry kay kung gaka-mispronounce yung names, no? Nganong kung maligo ta kay mabasa man ta. Sulay og ligo og balas, di ba malamang ka? From Geneva Aninyon. Ay, murag seryoso yung question diring dapita, no? So atong tubagon og serious nga answer. Polly, for you, is love a feeling or a
a choice. Love is both a feeling and a choice. Kaya kung feelings lang, feeling lang siya alone. Because when you love somebody, you do something, diba? And gibuhat ni mo na nga butang because you love that person, and mabuhat ni mo na nga butang because you chose to do it. So love is both a feeling and a choice. Kaya kung nakay ma-feel, nakay gusto buhaton na nga tao, kaya love ni mo siya, and then you choose to do that thing. Tara! Next question from Sam. Career or love life? Una, wako'y love life, busa career sa tano. Pero kung moabot, why not? Hallelujah! This question is from Linson Valendez Jr. Nganong pag-breakup scene kay bae pirmi ang guilty? Sila lang ba ang nai-feelings? Sila lang ba ang pwede kaluan? Depende yun sa sitwasyon, mga bebes, no? Because kani mga babae, kay inani sila, murag, of course, babae, fragile man yun din sila. Grabe sila ka-emotionally attached to something. Busa, grabe kayo sila feelings kung breakup scene because kung nagbulag na mo, murag affected kayo siya. Basta, inana, ko bahala nagsumpay. Nagyapoy karapatan ang lalaki nga masakitan. Because, kamo man do ang part sa relationship from Kay Halias Gozarate. By the way, today is her birthday. Sa ako nag-shoot nga day. So, happy birthday, Kay. And Keith, Kay Kambal na sila. So, ang iyang question, nganong lami ko? Why pagkalami dahil? Why pagkalami? So, next question is again from Sam. Kani yung question karon mo ni tinuod nga pang Miss Universe question. Di mag-all? What is the most important lesson you've learned in your life and how will you apply it to your time as a student in CU? Ako ni siyang gihimong status atong year-ender na akong post that we must live life like a boat sailing on the sea. Hallelujah! Kaning waves manggod, atong ikumpara bali ang waves sa trials nga naata sa atong kinabuhi. And kita ang boat. The moment makahit tag wave or trials in life, wala panahon para mo sunk ta para mo sink ta. Dili gyud dapat ta malunod, dapat mas muangat pa ang boat, di ba? Pag makahit sila wave, so muhay pa siya. So unta inatuta kita tong boat nga pag na trials, mo go up ta bitaw in life, and that dili ta magpa-affect sa kung unsa man ang trials na ang life. Katrina Andrea, ate ka, nganong guwapa ta? Di mag-uol sa itsurang gihatag ni Lord. Hallelujah. From Matthew Raganot. Basta. Kuya Polly, unsaon pagwala sa 0.01% nga germ? Pili na ko, dili siya mamatay kay naidib tayo ginatawag nga good bacteria. Kani nga 0.1% nga germ, ato siya ikumpara sa usa ka Filipino. Resilient, matatag. Sabi sa kung saan nga alcohol ug sabon imo gamiton, di gira siya mamatay. From Zay Pilaes, Kuya Jeff, unya mo naghugot kayo mga questions diring dapitan, no? Naglinya gira siya. So yung questions, daghan gyud kay murag nagit siya pinaghuhugutan. How can you tell that you've already moved on? Number 2, can't you balance love life and education? Number 3, how to move on from rejection? Number 4, pangit ba ako? Kapalit-palit ba ako? Then why? Naka-move on na daw ka. If you are ready to talk to that person, if wala na kay hatred nga gaka-feel, if dili naka-bitter towards that person, naka-move on na gid ka. Mo gid na siyang timailhan. Can't you balance love life and education? Depende sa tao o depende sa relasyon. Naay mga relationship nga grabe naka-toxic, nga dili na gid makabalance sa education, and depende gid siya sa tao. Because if someone nga ni-enter sa usa ka relationship and then committed sad siya sa iyang education and sa iyang dreams, then mabalance niya o hindi mag-uol. How to move on from rejection? Acceptance. Anda lang yun eh. Kabalo ko lisod siya, no? Lisod dawaton nga na-reject ka. Pero inanay naman yun ang life. May maka-experience tag-rejection and it's normal. Maybe na-reject taan nga tao kung tao bagit niya atong ganasuryahan. That person isn't for us. Laban ng tao sa dili siya para sa ako. Sir Hermie Abueva, Sir Herms, I miss you. Virgin pa Japon ka? Ano naman mo gusto nga tubag? Kanang tinood or chismis? Of course, virgin pa Japon. I'm only 17. Wah, hindi ko na. Sarap. Matt Kevin, sabod, unsay lami, chocolate or sex? Chocolate? Chocolate? Di mag-uol, chocolate, oy, chocolate. Kaya di mo dili mo kaon og 1 week? No! K. Alfanta, Polly, pwede ba mag-inom og coke pag coffee break? Depende kasi mo dahi. Pwede mag-dinner kung lunch break? Ikaw mo dong. Kung trip sa mo dong, ikaw na good bahala dong. And the next question from Chris Nicole. Cute si Chris Nicole. Ang boot ni mo dahi. Char lang. Of course you are. From Ken T.
Cool pa. Nganong walay short si Pooh? Kaya wala man siya bird. Walay short si Pooh. Kay Pooh ba yung pangalan? Siyang suoton, Pulo. Pulo lang. Riamico Giselle. Nganong laagan si Dora? Nag-explorer pa siya, hindi siya laagan, no? So, kailangan niya panindigan, eh. Next is from Castillo Kenneth. A big shout out to Castillo Kenneth. Yung comment kay, I'm always watching your vlog video. Oh, thank you so much. So, maghatag po na siya question. Nganong wala kay balak magpaniwang? Kaya problema niya, dong. Nagit kay balak magpaniwang mga bebes, no? Pero, balak ka siya taman. Nganong gitawag man og Milky Way nga di man siya made of milk? Ambot dong. Di ko geologist, di ko scientist, di ko astronaut. Ambot lang yun. Kaya mo na siya gitawag. Follow na lang tano. Nganong dili ballpen ang baligya sa pen shop? Nganong dili lingkuranan ang baligya sa bench? Jovet Franco. Gasyat ka? Of course. Di mag-goal sa Emperador, Tanduay, Red Horse, Tanduay. Charot! What is your biggest mistake in life and what did you learn from it? My biggest mistake in life, ladies and gentlemen, is that, charot! Wala na ako napakita ang akong love. I'm not into expressing from Carl Andre Olivar. Nganong mura kag si Xavier, haha. Dili Xavier ng Ateneo de Cagayan. Naray ang nawong, oh. Kana. Pero bigdagway o kamo mo judge. Comment down below. Next question is from Angela May Sale. Nganong kailangan pa man masakitan sa gugma? Pain is part of loving. You cannot feel pain if you don't love the person causing the pain. Marie Halasan Lau. Why did you choose CU? Laban lang oy sa question. They teach the students to be a total person. And that's what matters mo. Kate Ana Agsoy, nganong chares? Wala lang yun. Natakdan lagi ko sa office too. From Main Labadan Ketoriano. What is the best way to forget the person? There's no other way to forget the person. Because you really must not forget the person. Bisan pag pasakitan ka niya, unsa pa yung gibuhat diha, you must not forget the person. Make it as an experience. And dili dapat ka magpaka-bitter. Alright mga bebes, time check, 11:03 PM and karon ta magbalik og shoot para sa atong Ask Polly kay kaganina nalubat ang camera. So padayon ta sa atong hashtag Ask Polly from Rebecca Khalifa. Guwapa ba daw si Samantha Carl Pabataw? No. Okay lang. Junmar Villasenso Mionada. Kabalo na ka na masakitan ka pero anong imo pa mang buhaton about love? Kung love, part gid ang pain ana. Kabalo na ka nga sakit pero ginabuhat gyapon nimo kay you are blinded by love. From Says Tuba, if you woke up tomorrow and gained anyone, ability or quality, what would you want? Ability. Kaya kung nakay ability, makaset ka quality. Sunny Puentenegra, nganong na may sunog sa SpongeBob bisag naa sila sa dagat? Ambot sa Nickelodeon. Feby Absedi, unsa imong wish nga gusto nimo matuman o mahitabo? Wala, happiness lang yun sa everyone, tas wala ni magsakit. Hallelujah. From Jerry Croy, John imong nickname? Oo. Okay na ta? Lawrence Docor, what is your best Valentine's Day memory? Wala. Wag yun eh. Wala yun. Kung kinsa man ka nga makapahatag sa akong best Valentine's Day memory, palihog lang. From Angel Grace Canillo, pwede ta mag-collab soon? May question? Of course, pwede ka ayo. Let's think about possible content para sa atong collab. Di mag-all. Ato nang suyahan very soon. Next! Angelo Sale, are you faithful? Of course I am. Grasyang alistig, nganong nabuhi ko dani sa kalibutan for a purpose. Hallelujah. John Basa, do you miss Lapasan SPA? Of course, very much. I miss performing on stage. Princess Udal, how true nga gwapa ko. Alice Texon, nganong pakiligon pamantanga o gibinuangan raman di ay ta. Kay dili kaniya mabinuangan kundi kaniya pakiligon, so it's all part of the process. Gibinuangan ka, so pakiligon sa ka para muasa ka. Sir Vincent Olita, a big shout out to you, sir. Who killed Lapu-Lapu? Amput lang yun, sir. Marag grade 11 pataaning ang pangutanag yun. Marag appeal niya sa recitation sa classroom. Bakit kaya iba-ibang ugali ng mga anak? Kung different ugali, marag different colors. Since nasa
sila different color, that means mas colorful ang life. And it's amazing. If for a day no law shall apply to you, what will you do? Bato sa groceryhan, tapos akong kauntanan dito, tanan yun, as in tanan, doon ako tanan, ipang-distribute din ako sa mga nangangailangan. From Jeron Balbutin, gimingaw ka na ako. Of course, I miss you so much. See you very, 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 very soon. From Chris Nicole, unsay purpose atong brush kilid sa escalator? Instant shoe shine. From Sir Jasper Alonsabe. My goodness gracious. Nganong 90 kilo imong timbang, ug nakay ipagamay sa imong lawas, nganong dili man flat ang earth. Mo na yung pinakamakalabad sa akong ulo nga pangutanag yun. Una, nganong dili 90 kilos akong timbang, higher. Sure lang, joke lang. Wala ko kabalo, pila akong kilo. So Jasper kabalo. O kung na ako ipagamay sa akong lawas, nganong dili man flat ang earth. Ang good sir, unsay size sa akong hawa? 38. From Ryan Lee. When did you receive Jesus Christ as your personal savior? I believe the moment I accepted him within me. I mean, confident ko sa tanong gabuhaton because I believe he's within me. What do you like more, being a leader or a follower? Follower. You can never be a leader if wala ka niagi o pagka-follower. If you could write one new law that everyone has to obey, what law would you create? Smile. Smile pag na kayo makatabo because smile is the beginning of love. Where do broken hearts go? To a happy place. Pag broken hearted mo kasagara, gina-deny ni mong feeling na you're in pain. And para matabangan imong self, nga ilaron imong self that you're happy, then mo ato ka sa usa ka happy place. Sir Babida, Sir Christopher Babida, Sir Bad, sino ang crush mo? Secret. Last question for Ask Polly. Nganong gipanganak man kong gwapo? Para na sa imo nga itsura gyud. Wa gigigahin ag yun og laing itsura. Para ra gyud na sa imo. So thank God. So before we end this video, na ay gusto mag-shout out sa mga friends. Hi Polly, nawakas ba itong gipapit yung Thursday ko sa yung mga kwandya friends sa pinakatong si Maria nga Kimura na malumdok kasi sa kuha. Laban lang tanong. Basta nga, padahin ba kasi mga vlog na yung support na si friends din mo. So shout out the Itoria Kimura daw. Shout out ko sa kumpanya, sa kong baby lang yung si Giselle Marie Amper. Haru to Giselle. So si Rachel Malagum na alam na kayo kami si friend ka. Yes, Rachel Malagum, yung baby loves to Rhea, Haru. Laban lang tanin niya din ano. So ayan the video lang kanya, Haru. And yeah, that's it guys. Thank you very much for watching. I hope you guys liked this video. Og salamat sa kayo sa mga nag-cooperate, og nag-comment, nag-support para ning #AskPolly, no? I hope nalingaw mo sa akong mga tubag nga walay kabuluhan. Ang uban seryoso pero mas maragdaghan ang walay kabuluhan. So again, I hope you guys like this video. If you do, give it a thumbs up, and of course follow me on my social media accounts. For Twitter @itspolly8 and for Instagram @itsyujan8. And of course mga bebes, kung wala pa mo nakasubscribe, click na ang subscribe ug ang notification bell para para ma-notify mo whenever there's new upload. Bye-bye!